Magkakaiba ang rank ni Kai sa mga iba't ibang NBA mock draft sites ngayon, at sa isang page na Scouting Live ay nasa rank 84 ito na kung saan projected sa second round pick ng NBA draft hanggang sa undrafted si Kai sa website na ito. Sa Draft Express naman ni Giovanni, ang kilalang NBA draft analyst na malaki ang kontribusyon sa ESPN NBA mock draft na inilalabas nila taon-taon, at sa Draft Express website nga ay nasa rank 1 pa rin si Kai sa kanyang mga trending players kahit na hindi naging consistent si Kai sa kanyang dalawang huling laro dahil nga sa maganda ang laro niya laban sa team ni Jochi na Southeast Melbourne Phoenix, at sa sumunod na laro nila laban naman sa Perth Wildcats ay nagkaroon ito ng thigh injury at mukhang hindi naman ito malala, pero ito ang isa sa naging dahilan kung bakit hindi na rin nakapaglaro ng maayos si Kai Sotto. Balikan natin ang Draft Express ni Givony at palagi nga si Kai Sotto na nasa trending players ng website na ito, at nangangahulugan lang na palaging nakabantay si Givony dito kay Kai. May hinihintay nga lang talaga ang mga scouts dito kay Kai Sotto, at ito ay ang solidong impact niya sa laro para sa kanyang team na Adelaide 36ers. Kung sa stats naman ni Kai dito sa NBL ay ayos lang ito, pero kailangan talaga niyang mag-step up pa ng konti sa kanyang laro nang sa ganon ay makuha niya ang pag-aproba ng mga kilalang NBA scouts na maisali siya sa top 60 ng kanilang NBA mock draft. Pero kahit na wala si Kai sa NBA mock draft ay may mga teams naman na nagkaka-interes sa kanya sa NBA, at noong 2021 nga ay nasabi na ng kanyang agent na kung pwede sanang magpa-draft si Kai sa taon na iyon ay may kukuha sa kanyang team sa NBA, at ayon na rin ito sa kanyang agent na si Joel Bell. Ngayon ang kailangan gawin ni Kai ay tapusin ang NBL 22 at magkaroon ng mga solidong numbers sa bawat laro niya dito sa NBL Australia. Gumagawa na rin ng ingay ang isang dating NBA player at naglaro para sa team ng Philadelphia 76ers, at siya ang posibleng maging third import ng Adelaide 36ers. And that's going to be a steal by Ware. At the buzzer, puts it up and got it. Oh, highlight for Casper Ware. Casper was no ghost that time. You could see him all the way. Naging NBL 2018 champion rin ang player na ito, at kasalukuyang nakikipag-usap na sa team ng Adelaide 36ers. Ang tinutukoy natin na player ay itong si Casper Ware, at ayon na rin sa isang article sa ESPN ay interesado siya sa team ng 36ers, at kasalukuyang nag-uusap ang dalawang panig para sa kontrata. Kung magkasundo ang mga ito sa kontrata at kung magiging maayos ang lahat sa kanilang usapan ay babalik na ito sa Australia para maglaro sa team ni Kai Sotto. Naging 3-time NBL first team member ito noong 2017 hanggang 2019, at NBL second team member noong 2020 at 2021. Kaya naman siguradong makakatulong ito ng malaki para sa team ng Adelaide. Mag-iiba nga ang takbo ng laro ng Adelaide dahil na rin sa mas matindi ang point guard na ito kumpara sa ibang guard ng Sixers. Para naman kay Kai Sotto ay magandang oportunidad ito para matuto dahil na rin sa malawak ang experience ni Casper Ware sa paglalaro ng basketball, at marami na siyang iba't ibang mga bigs na nakasama. Sana nga lang ay mas maging matindi pa ang pick and roll ng Adelaide 36ers sa pagsali ni Casper Ware sa Adelaide 36ers, at kung magiging sakto rin ang laro at estilo niya para kay Kai ay makakakita tayo ng magandang play mula sa kanilang dalawa.